Hi guys, welcome to my YouTube channel, and ito po yung aming lugar kung saan ayan, yung naririnig nyong tunog is malapit po kami sa tower. Ayan, so ang buwan na ito is nagtatanim na po sila ng palay. So yun, dalawang beses po yung ano po dito is palay tapos mais. Yun yung tinatanim namin dito sa Pangasinan. Ayan, tapos syempre meron tayong saging. Ayan, ito kamyas, at dun is yung mga pato namin. Ayan, mga manok, pero hindi sa akin yan talaga. Pupunta lang sila dito. Tapos malunggay, kamansi. Ayan yung kamansi po namin. Pag nagugulay ng, kung gusto mong maggulay, ayan, yung anak niya, kwak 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 kwak, kwak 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 kwak. O, diba pato na ako. Ayan. So ang anak niyan is 11. Bali 10 na lang kasi na namatay yung isa. So yun. So yun guys, dito sa Pangasinan maraming, minsan kasi nagtatanim sila ng kamatis. At dito sa San Carlos City, Pangasinan is yung ano dito is mangga, tapos bamboo. Kaya tinawag po dito sa San Carlos City, Pangasinan is Mango Bamboo Festival. Ayan, so yan po yung lugar po namin. So ang pinagkaiba sa Maynila is talagang mausok. Dito is kapag kakatapos lang namin kumain. So yun, bali yun po yung ginagawa. Nandito ako sa silong ng, ayan, malunggay, malaking malunggay namin, tapos kamyas. Kamyas? Yes, What is kamyas? kamyas. O, diba may hindi speaking na bata? Say hi. What is your name? Si Stacy Valis Matega. So yan. Ayun, dahil wala pang trabaho, dito muna ako And Sa- mamelong sa bukid. Although kami na yung pinakadulong bahay dito sa aming lugar. and Mga 5 bahay bago yung highway. highway? What is highway? Highway. Highway? Highway! Ayun, so by the way, meron po nagpapa-shoutout. Shoutout po kay Chef Tala. Ayan, yung chef po namin sa Usir dati. Ayan. So, maraming salamat sa tagtangkilik lagi ng aking video, chef. Ayan. Tadan. And my pato. Yung pato natin, ano? Mm-mm. Yun, yung pato namin. Tadan. Pato! Marami yan dati, kaso syempre My baby. maraming bumibili ng pato namin. In my melong manok ni? And merong manok daw. Oh. Ngayon yung taniman ng palay, tas aanihin nila by November o kaya October. Ayan, ang pag-ani ng palay. Tapos pagkatapos niyan, December, magtatanim ulit sila ng pagka gapas ng palay.
magtatanim agad-agad ng mais para hindi masayang yung lupa. So yun yung mga ginagawa ng mga magsasaka dito sa amin. Although ang lupa na pinagsasakahan namin is medyo malayo. Pumunta siya sa bukid din, si Lolo Bebe. Oh? Pumunta siya doon? Oo, sa bila din, sa bila. Tapos? Sa bila, yung sa malayan. Malayan na si Lingsyong, nagbukid siya din, nabukid. Nagbukid din siya. Oo. Dalawa. Si ating gay nagbugid siya. Nandyan? Yun yung ano natin, oh. Yung saging natin, oh. Malaki na. Malaki ng? Saging. Saan? Yun, oh. Ay, Ay, yung puso ng saging hindi pa natin natanggal ano kasi, mataas kasi. Kasi, papatay naman yung kunyan. Pagkatapos niyan, ano yung, di ba, corn? Ni bird. Ayun, bird. Nagpa-fly. Stacy, say hi. Hi. Please subscribe Subscribe my YouTube channel in YouTube channel. and click the notification bell. Bell. Aya. Ay, manok ko. Look at your manok. Oo, kay Lolo Bebe. Ayun. Although kakatapos ko talaga maglaba, napagod ako. Tapos kumain kami. Naligo muna tapos kumain. Ayan, so yung routine dahil wala pa akong trabaho, hinihintay ko yung tawag doon sa in-applyan ko. Dito muna ako, tambay-tambay lang. Dito tayo. So sa mga bago pa lang dito sa YouTube channel, abangan nyo po ang next na video ko sa aming dalawa ni Stacy dahil sa lalapit niya birthday celebration. Ayan, so ngayon guys, bye-bye muna. Please subscribe my YouTube channel and click the notification bell for more update video. Updated ka. Ayan, so dito po kami tambay-tambay lang habang walang ginagawa. Ayan, so by the way, shout out kay Chef Tala. Chef, ayan, na shout out na kita. tagal. Police. Yung police. Ayan, so bye bye.